Mag-ready na ako ng egg.
kamatis. Nilagay ko dyan guys, nakikita nyo, that's a garlic powder. And then, lagyan ko ng konting chili flakes. Ay, dami. Para medyo, yan. Okay. And then, we're gonna mix it. And then, we're gonna put the corned beef. Hala, ang dami. Wala kasi ako, guys. To peel off that skin. Medyo mainit. Tama na pala. Medyo messy pa naman to. Gonna peel off the skin. Yan, kasi mas easy kasi siya i-peel off kung mainit pa. Yan. Ay, masyadong mainit. Yan. Kasi kung gusto ko siya i-grill, kasi kung sa ang tawag doon, ay, ang init. Ang init naman ni Tage. Hindi kaya. Hindi kaya ng powers. Ayay. Hindi kaya ng... Kasi kung siya, anong tawag doon? Pipil natin siya na malamig na, siya, kakapit yung, mainit kasi yan. Ayan. Ito ba mainit? Kakapit yung, the whole thing.
Para mas mahirap siya. Ay, ang init talaga. Ano bang gawin ko? Gupitin ko na lang. O, diba? Gupitin lang kung hindi siya matanggal. Yan. O, diba? Yan. So, this one. Guys, my third recipe this morning. Oh my God, third recipe talaga ha. Meron na akong 5 itlog dyan. I put pepper already. And then, ano tawag dyan? Kamatis. And then, ano tawag? Ginger. Bombay sa Bisaya. mag-cooperate ka, baka maano ba? Ay! O, diba? Cooperate ka dyan. Ay, Diyos ko. Ay, yan! Ganda ng talong ko. Joyce! Ma'am si Jo! Pasensya ka na. Sana duty ka bukas para dalhan kita. Lagay ko na lang sa fridge. Ikaw na mag-init. O, diba? Ma'am Shijo! Ang dami kong naluto. Ayan, o. I got my ampalaya. I got my talong torta. Torta
Tangkalong pala. And then, I got my galonggong. Oh, see? And it's luto na, guys. Ayan. Then, let's flip it. Kung makita ko, luto na siya. See? Luto na.